Hello guys, good afternoon. So kakatapos ko lang mag-film nung about sa bahay ba o lupa. So panoorin nyo yun. I think mauuna yon na video. Pero kakarating lang. Ako lang mag-isa dito sa bahay kasi sila papa. Actually, hindi talaga kami aalis sana ngayon. Kaso, yung aming piso net kailangan naming ipa-welding. Kasi ngayon lang nagka-time yung mag-welding doon. Kaya kailangan namin puntahan ka agad. And si Papa yung pumunta doon kasama si Hagrid para at least nakalaro si Hagrid doon kay Mama kasi my God, si Hagrid gustong gusto niya dito doon kay Mama kasi doon sa aking mama ha. Tapos ayun. So ako inantay ko lang kasi may mga pick up kami. So na-pick up na lahat. Tapos eto na last yung delivery na binili ko na yung in-order ko sa Shopee na tawag dito kay Tina. So tingnan natin kung ano yung itsura. Kasi sabi mo ganda daw. Mura lang to ng cortina guys at hindi to mamahalin. Kasi parang feeling ko kung mamahalin na cortina yung aking medyo mahal talaga siya. And yung cortina namin, yan. Ano lang yan binigay sa akin yan sa curtain sale. Ayan. Curtain sale. Ayan, maraming salamat. So, kasi yung cortina ko, binigay ko na doon sa aming kapitbahay na ang tawag dito. So, ito yung itsura niya. Medyo, siya, flowery siya. Pero, I think, gusto ko lang maaliwalas yung bahay. Kaya, wala akong choice. Kailangan ko lang palitan yung aming cortina kasi wala nang palit-palit yan. And, ano lang to, 85 pesos. 85 pesos lang to, guys. Kaya, please, huwag niyo akong i-judge aking cortina. So, ayan siya. Okay naman siya, maganda naman. Siyempre, 85 lang naman to. So, okay na to. Ayan. So, ilalagay ko lang to ha. Ang binili ko is 4 kasi 4 yung natin. 4 yung ating paglalagyan. So, bukas pa sana kami aalis. Kaya, pero ito nga Tapos, ito pala, hindi ko pa napakita sa inyo. Itong ating bedsheet. Ayan yung bedsheet natin. Ito pala yung ating higaan. Naglagay si Papa ng higaan namin dito kasi 'di ba, yung kwarto namin ginawa namin stock room kasi nga hindi pwede dito sa labas. Etong beddings namin, nabili namin to ng 200 pesos sa ukay-ukay. So, ayan. Sobrang laki ng beddings na to, guys. 200 lang nakuha natin ng 200. Ayan, maganda naman siya. And ang bibilin lang namin is yung comforter kasi gusto ni Papa ng comforter. Maghanap pa din kami sa ukay-ukay. So, ayan. Ay! So, ayan na siya, guys. Medyo maaliwala siya. Okay naman. Okay naman siya. Maaliwalas. Ganyan yung gusto ko, maaliwalas. Pero hindi siya ganun katibay ha kasi siya, medyo manipis. But okay na rin. Ito yung mga cortina ng mga nagtitipid. Pero I think kailangan to hand wash lang talaga to. Hindi pwedeng i-washing machine. Kasi baka masira siya. So hand wash. Pero mabilis lang naman to matuyo. At mabilis lang din yan labhan. And okay naman. Okay siya. Silagay natin dun sa kabila. Ayan siya. Maaliwala siya in fairness ha. Gusto ko yung kulay niya. Malamig sa mata. Ayan. Tapos dito naman maganda din. Kasi yung dito kasi gusto kong tabunan yung aircon Kaya bali 4 yung binili natin. Ayan. Ang cute. Pero kailangan talaga hand wash lang and labhan ng kamay lang. Hand wash tapos labhan ng kamay. Ayan. So, ayun. Ayan siya. Hindi siya masyadong kita. Pero, ayun, magpapaalam. Alis na ako guys kasi inaantay na ako ni Papa at saka ni Hagrid doon sa kabilang bahay. Hello, good morning. Good morning, guys. So, ayan. Hello, good morning. So, today is Friday. Hello.
Hello, good morning. So today is Friday, January 24 ba ngayon? 23. Let me see. 24. January 24, 2020. So, ngayon, today is Friday. Ayan, si Hagi, naglilinis pa kami. Ayan, ano ko siya sa floor. Tapos, magagawa kami ngayon ng Play-Doh. Tapos, si Papa umalis kasi ng mga stocks. Dana? Say hi. Hi. Tapos, yun. So, mag-prepare na kami ng aming Play-Doh. So, ito yung aming recipe. Nakuha ko lang to online. And, kompleto naman kami kompleto kami sa ingredients ng Play-Doh. So, yun yung aming, yung aming gagawin today. Ayan. Play-Doh. Kaya, yes, ay na pagkuhan, chair. Narada sa ilalong. Di magbol? Magluto, ma? Dili, mix lang. So, meron palang lukewarm water. Dire, ma. Ang ending, wala na palang laman yung aming lagay ng flour kasi nung nag-grocery pala ako, nakakalimutan niya, pinabili ko sa tindahan. All-purpose flour. Nakalimutan niya. Kinakamtanan niya yung pangalan. Yung nag-grocery ko na yung YouTube Payday, ayun, hindi ako nakabili kasi nga, wala dun sa Pure Gold. Meron silang sugar, pero walang flour, kaya hindi ko na lang binili. Sa palengke ko sana bibili, kaso nakalimutan ko. Kaya, ayan, naubusan kami ng flour. Ngayon pa talaga naubusan, Diyos ko, Lord. Sana merong tinda doon sa tindahan. Ayan. Tapos, pala, yung ating, hindi mo siya nakita, no, kasi mainit. Yung ating, feel ko dahil sa aking damit. Dahil sa maliwanag yung araw. Pero, yan yung gusto ko talaga na kurtina. Kasi close lang siya, pero yung liwanag pumapasok. Yun yung gusto ko. Kasi pag nag-film ko ganito, maliwanag siya, in fairness din. Ayan. Okay naman. So, ito yung available sa tindahan. Diyos ko, ang liit. So, 35 pesos. And, ang gagawin ko na lang, instead of 2 cups, 1 cup na lang yung aking, ililess ko na lang yung ingredients. Pero, konti lang yung magagawa namin. Pero, carry lang, at least, may magagawa tayo lang. Let's see kung ano yung mangyayari. And, 3/4 cup salt. Ayan, let's see kung aabot siya ng 1 cup. 1 cup na lang siguro to. Okay, go. So, ayan. Umabot naman siya ng 1 cup. 1 cup lang talaga siya. And then, 3/4 cup salt. Buti may salt kami dito. Marami kaming salt. Wala naman sinabing anong salt, pero iodized salt yung available namin. Yan yung ating, wait lang. Ayan, 1/3 of salt. Kasi half and 3/4, diba, is 1/3. Tama ba? Tapos, 4 teaspoon na cream of tartar. So, eto yung aming, cream of tartar, and then meron din, ito mga food coloring. But since isa lang to, tingnan natin kung maha-half natin. Ayan, tapos, Orange. ayun, 4 teaspoons of cream of tartar. Ayan yung itsura ng aming Play-Doh. Hindi ko alam, parang masyado siyang basa. Pero, tingnan natin ano yung mangyayari. So, ayan guys, niluluto na namin yung ating Play-Doh. No. Mama lang, be. Wait lang. So, ayan, medyo tumigas na siya. Mahulog, ma. Wait lang. So, eto na yung ating dough, guys. Medyo pinapalamig lang natin kasi mainit pa siya. Pero in fairness, legit na legit dough talaga siya. Clay dough talaga siya. And isang kulay lang. Later na namin ipabog na sa nato nak. Ayan. Pwede ba itong tubig? Tubig! Oh, diba? Legit. Ayan, inaantay lang namin mag-cool na yung ating tawag dito, ating Play-Doh. Na-excited naman ako. Wait lang. Yeah. Na-excited ako sa Play-Doh.
Next Friday na naman yung iba.